isa sa kabila mga idol. Doon sa may kulungan mga idol sa kabila. Yung dito mga idol dito. Lilipat sa kabila mga idol. Para yung dito mga idol. Para itong gusto mga idol, lagyan ng mga idol yung tayo. Tapos dito ililipat. Dito. Ihalo sila dito lahat. Ihalo baka ang mga idol ba, ibubukod na sila. So mga idol, dito pa tayo sa loob ng building mga idol. Sa park. Ayan mga idol oh. Shoutout pala dyan sa mga silent viewers ko. Salamat sa mga subscribe. Sa mga bagong kong subscriber. Salamat. Shoutout pala dyan kay Tagalog Vlog. Kumusta ka na idol? Sana po idol, babalik ka dito mga idol para magsama ulit tayo sa vlog. Napanood ko yung vlog mo idol, yung nag-discuss ka ng ano, rambutan na tayo. Yo mga idol, shoutout pala dyan sa lahat ng subscribe sa akin mga idol. May Ricky Santiago Vlog, shoutout kay May Nino Vlog, kay GM's Vlog, shoutout. Yun mga idol, update lang pala tayo ngayon mga idol. Hindi ko lang muna pabayad yung vlog ko mga idol kasi may gagawin pa tayo mga idol. Hindi ko na lang i-podcast kasi wala tayong paglagyan ng cellphone. Mahulog yung cellphone natin. Yun, salamat mga idol. Salamat po.